Okay, so hi everyone. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa mga participants po natin dito sa Facebook group kung saan po tayo nagla-live. Magandang hapon po sa mga viewers. And at the same time, binabati ko rin ng isang magandang hapon yung mga nanonood naman sa aming YouTube channel kasi naka-live stream din tayo doon. To those na mga subscribers namin na interested rin naman para matutunan kung ano-ano yung mga business opportunities na pwede nilang i-embrace by using ICT or Information and Communications Technology into its full advantage. As of the moment, no, I hope na clear yung aking boses, no? Kasi currently here in Davao City, masyadong malakas po yung ulan. And medyo maingay yung bagsak ng ulan sa rooftop namin. But I hope na mas audible, mas naririnig niyo ng clear yung boses ko as compared sa lakas ng ulan. Na naririnig natin as background noise. Okay, masyado talagang malakas eh. Biglang bumagsak yung malakas na ulan. But anyway, I am hoping na hindi tayo magkaroon ngayong araw na ito ng problema sa connectivity and of course, problema sa power interruption. Huwag naman po sana. I am hoping na matatapos natin yung ating learning session which is all about digital opportunities. So, let me introduce myself so that every one of you is comfortable with me as your resource speaker. My real name is Ronald, but you can call me Piper instead. I am the founder and owner of Knights of Online Marketers or KOM. We are based here in Davao City. Last July 1, no, nitong July 1 lang, we celebrated our 7th year anniversary as a business. So imagine kung gaano na katagal yung aming nilakbay para lang matawag namin na we are really growing and somehow we are a successful enterprise. Pero more than 7 years na talaga kami. Actually, turning 8 na kami by November this year when I founded the company way back 2013. Kasi nga, I founded the company 2013 pero 8 months kaming nagtrabaho muna sa loob ng bahay before I decided to register the business. Kaya it was July of 2014 nung na-register yung Knights of Online Marketers. We started doing outsourcing talaga. So, eto yung pinakaunang service na in-offer namin wherein meron kaming set of agents, meron kaming mga employees working as virtual professionals under KOM nga. But because I discovered a problem here in Davao City, wherein daghan kaayo ang gusto mag-apply sa AMUA. Daghang applicants. Ang problema nga lang, etong mga applicants na to, wala pa sila masyadong magandang competencies pagdating sa pagiging isang online worker. So that's why I decided na why not I will create a training facility. Tapos kung sino yung mga individuals na interested, matutunan kung paano maging isang virtual professional, welcome to enroll. Kaya naging naging bread and butter namin ang training talaga. We focused on talent development. And because we have an advocacy of helping the micro, the small, and the medium entrepreneurs, the Knights of Online Marketers is also offering
digital marketing services. Kaya for the past 7 years of doing business, eto lang yung iilan sa major services na ino-offer namin. I started my career as a virtual professional way back 2011. So 2011, nang nakadiscover ako ng opportunity na pwede pala tayong kumita ng pera, in fact, in US dollars, even we are just working at the comfort of our own home. And that is by working online nga. I am a registered nurse by education and by profession. In fact, nagtrabaho pa ako sa hospital ng 6 years. From 2005 hanggang 2011, nagtrabaho ako sa isang private hospital dito sa Davao. Yun nga lang, after 6 years of working as an employed nurse, medyo hindi ko talaga nakita yung sarili ko na maa-achieve ko yung tinatawag na financial freedom or yung tinatawag na financial success ba. Kasi being an employee, medyo maliit lang yung sweldo ko before. Kaya nag-isip din ako na why not I will go abroad. Pero while I am processing my application going to Australia, I discovered an opportunity na pwede pala akong kumita ng US dollars even andito lang ako sa Pilipinas. And that is by working online. Kaya nag-shift ako ng career from the healthcare industry to the BPO industry. From working as a registered nurse into working as a virtual professional. In fact, I am going to share some inputs on that later sa aking presentation. Bago tayo mag-proceed, I am inviting you to like our official Facebook page. Hanapin nyo lang po sa Facebook ang Knights of Online Marketers na Facebook page, no? And then if you are interested to learn more about us, and if you are interested to connect with us, pwede po ninyong i-like ang Facebook page na yan. So that every time na meron kaming mga upcoming events, you will get a notification. Also, kung gusto ninyong makapanood ng mga educational videos, especially related sa digital marketing at saka sa online freelancing, I am also inviting you to subscribe to our YouTube channel. Hanapin nyo lang po sa YouTube ang Queen of the Nights. Tapos, pwede po ninyong i-click ang subscribe button. Pwede rin po kayong mag-join sa aming exclusive membership para maka-learn kayo ng mga insights related to digital marketing and online freelancing nga. So again, don't forget to like our official Facebook page and subscribe to our YouTube channel. Now, this will be the question that I am going to answer this afternoon. Sana na-edit ko man lang yung emergency, no? Kasi kaninang umaga with Negosyo Center Malaybalay City, eto rin po yung aming topic. Eto po yung aming learning session. I forgot to edit the word emergency there kasi it is supposedly emerging. Kaninang umaga sabi ko I will edit that one during the lunch break pero nakalimutan ko na naman. Sign of aging. So this will be the question that I am going to address, that I am going to answer sa ating learning session ngayong hapon na ito. What are the different, trendy, ano ba yung mga uso, at saka yung mga emerging or yung mga sikat na business ideas that you can build under the new normal by using connectivity and technology. Kaya kung meron kayong computer, meron kayong cellphone, at meron kayong internet connection, why not gamitin natin ang mga iyon para kumita tayo ng pera?
makapag-establish tayo ng ating business, and we are going to generate revenue or profit. Kasi nga, kailangan nating magkaroon ng additional sources of income, di ba? In order for us to survive and in order for us na ma-achieve man lang ang financial freedom in the future. Kaya ngayong hapon na ito, magbibigay ako sa inyo ng 3 trendy and emerging business ideas that you can actually start, especially this time of pandemic. Pero bago ko i-enumerate sa inyo, bago ako magbigay sa inyo ng 3 business ideas na yon, kailangan muna nating i-define ang salitang business. So dapat clear sa ating lahat kung ano ba ang ibig sabihin ng salitang business. Kasi marami kasi sa ating mga Filipinos ang gusto talagang maging isang negosyante. 'Di ba? Marami sa atin ang gustong magpatayo ng sarili nating mga negosyo. Kasi nga gusto natin na tayo ang boss, no? Tayo ang nasusunod. We will manage our own time. Yung mga ganyang klaseng mindset. And of course, gusto nating kumita ng mas malaki. Gusto nating yumaman bilang isang negosyante. Kaya pumasok talaga sa isip natin na someday magpapatayo ako ng negosyo. Pero alam nyo ba na starting a business is not as easy as what you are thinking. Ang pagnenegosyo, hindi ganun kadali. Mahirap. Napakaraming struggles, sacrifices, challenges ang kailangan mong harapin just for you to survive being an entrepreneur or a business owner. Karaniwan kasing napapansin lang natin, no, sa kapaligiran natin, yung mayaman yung mga negosyante. Yun lang yung nakikita natin. Kumbaga one-sided lang. Or yung minsan tinatawag nating the tip of the iceberg pa lang ang nakikita natin. Siyempre, nabalitaan natin na yung kapitbahay natin, nagnegosyo ng ganito, yumaman. Yung kamag-anak natin, nagnegosyo ng ganito, yumaman. Yung barkada mo, nagnegosyo ng ganito, yumaman. Yun palagi ang nakikita natin. Pero behind the success, hindi na natin masyado nakikita yun. Saka pa natin yung napapansin kapag tayo na mismo ang naging isang business owner. Doon mo marirealize na, ay, hindi pala madali ang pagnenegosyo, no? Mahirap. Kasi nakasalalay sa productivity mo, nakasalalay sa interest mo, kung gaano kadami ang pwede ninyong kitain. Mas mahirap kayang maging negosyante, lalo na kapag nagsisimula ka. Kasi hindi mo alam kung meron kang kikitain sa araw na to or wala. At least kung empleyado ka, medyo you have an idea kung magkano ang pera na makukuha mo during the payday, di ba? Kaya, do not just think na starting your own business is ganun lang din talaga siya kadali. So maraming Filipinos ang gustong maging negosyante. Pero marami ding mga Filipinos ang nagsimula ng kanilang negosyo tapos nag-fail. 'Di ba? Marami akong kilalang ganyan. Because here in Davao City, I am also doing business counseling. Kasi way back 2017, naka-earn ako ng insights, no, ng competencies kung paano maging isang business counselor kasi nakasali ako sa SBCC na tinatawag or Small Business Counseling Course na inorganize ng BTI Davao Region. And I am very fortunate na nakasama ako as one of the students during that time. Kaya marami akong natutunan about business counseling. In fact, that's also another hat that I am wearing.
Kasi minsan, kapag meron akong nakakausap ng mga entrepreneurs, nagbibigay din ako ng counseling sa kanila. I am also a business consultant at the same time, kumbaga. Based on my experience as a business counselor, alam nyo bang meron akong na-identify na dalawang klase ng tao na lumalapit sa mga business counselors or sa mga business consultants? Naka-identify ako ng dalawang klaseng tao. The first type of person na lumalapit sa mga business counselors are those individuals na may planong magpatayo ng business. So yan yung una, kumbaga aspiring entrepreneurs. 'Di ba yung mga gustong magnegosyo, gustong magsimula, pupunta talaga yan sa BTI, sa Negosyo Center, or maghahanap ng mga business consultants para magtanong about starting a business. While the second type of person na na-encounter ko during my experience as a business counselor, yung mga existing entrepreneurs naman. Existing entrepreneurs na medyo nagkakaroon ng alanganin ang kanilang negosyo. Lalapit sa isang business counselor at sasabihin, Ma'am Piper, magpakonsulta sana ako. Kasi Ma'am Piper, on the last quarter, second quarter ng taong ito, medyo maliit lang yung sales namin. Konti lang yung kinita namin. In fact, break-even lang talaga kami. So, Ma'am Piper, ano kaya sa tingin mo ang naging problema sa amin? So, usually, that's the second type of person. Maghahanap ng mga consultants kasi medyo alanganin na ang kanilang business. Ganyan naman kasi talaga ang ugali ng mga Filipinos. Kung kailan nag-e-exist na ang problema, saka maghahanap ng consultant. Ganun man ang ugali ng mga Filipinos. 'Di ba? Naghahanap ng mga business consultants kung kailan merong problema na na-identify. Where in fact, dapat bago sila nagsimula or para maiwasan na ma-acquire ang problema na yun, dapat naghanap na sila ng consultants, 'di ba? Prevention is better than cure, sabi nila. Kumbaga parang sa mga sa medical consultation, yung sa mga doctors. So kunyari nagkasakit ka, you are not feeling well. 'Di ba sabi mo, hala, murag lain man ako ginabati, uy. I'm not feeling well. 'Di ba usually if you are not feeling well, kung meron kang sakit na nararamdaman, 'di ba ang tendency, ang gagawin mo muna is to self-medicate. Hindi ka muna pupunta ng doktor para magpa-check up. Kasi sabi mo, gastos lang yan. So, hindi ka nagpa-check up. Nag-self-medicate ka lang. Pero after how many days, parang walang progress na nangyari. Naglala pa talaga yung sakit na nararamdaman mo. Tapos dinedma mo lang, sabi mo, sige, sa sunod na lang yan. Sa sunod na tayo magpa-check up. To the point na nung nagpa-check up ka na sa doktor, to find out, medyo malala na pala yung sakit mo. Di ba ganyan yung ng mga Filipinos, no? Kung kailan nag-e-exist na ang problema, saka pa yan sila maghahanap ng consultant. Parang ganyan din sa pagnenegosyo. Kapag hindi pa yan sila nakahanap ng problema, hindi pa yan sila maghahanap ng someone na makakatulong sa kanila. Kasi kumbaga parang sa isip na, ay, kaya ko naman ito. Parang ganun, di ba? Kaya, you always need to learn how to start your own business. Pag sinabi kasi nating negosyo, it refers to the organized efforts and activities na ginagawa ng isang individual para makapag-produce siya at para makabenta ng mga goods or services and exchange for profit. So, ibig sabihin, kikita siya ng pera or meron siyang tinatarget na ma-generate na revenue. Ano ulit yung definition? It refers to the organized. So, that's the key point here.
It's an organized efforts and organized activities. At pag sinabi natin yung salitang organize, dapat nakaplano ng maayos. Everything must be properly planned. Dili kay nakaisip lang ka og business idea, the next thing that you did is implementation kaagad. Mauman na ang ano sa mga Filipinos, nakaisip lang ay magnegosyo ta og ingani. After how many days nagnegosyo na? Na excited man gud ta na mag-implement sa ato ang idea. Pero ang tendency, hindi tumatagal yung negosyo. Kay dili man organize ang ato ang thoughts. Kung unsa lang atong maisip, i-implement, isip, implement, isip, implement. Tapos if we are going to measure the efficiency, dili na nato ma-evaluate. Dili na nato ma-measure. Kay nga naman, wala may nakasulat na plano kasi lahat nasa isip lang. Remember this one. Whatever you are going to do in your business, do not just think it. Do not just think it. You need to ink it as well. Kailangan sinusulat talaga natin. Kailangan meron tayong nababasa na plano. So that organized talaga yung pag-implement natin. Meron kasi tayong 5 phases or 5 steps, no? Or 5 stages na kailangan yung pagdaanan every time na meron kayong naiisip na gustong gawing negosyo. Kasi nga, ang ginagawa dati natin, business idea, ang sunod, implementation. Ganun kabilis ang mga Filipinos pagdating sa pagnenegosyo. 2 steps lang, idea, implementation kaagad. Dapat daanan natin ang 5 steps if we really want to identify the right things to do sa ato ang negosyo na gusto nato buhaton. Siyempre, magsisimula yan sa step number 1. Yan na yung time na mag-generate ka ng business idea. You are now going to generate a business idea. Mag-iisip ka ng pwede mong gawing negosyo. Tapos, pag naka-generate ka na ng business idea, meron ka nang naisip na negosyo, ang step number 2, hindi muna implementation. Huwag mo munang i-implement yun. Because the step number 2 is for you to do some brainstorming. Magbe-brainstorming ka. Tapos, pasok na dito ang paghahanap ng mga coaches, paghahanap ng mga mentors. Eto na yung time na maghahanap tayo ng mga consultants, mga ganyan. Magjo-join tayo sa mga webinars, sa mga events, free and paid, ganon. And of course, yung benchmarking. Nasa step number 2 yun. Pag sinabi nating benchmarking, you are going to observe the best practices na ginagawa ng kapareho ng negosyo mo. So for example, plano mong magpatayo ng isang hito restaurant, yung hito, no? So kung plano mo magpatayo ng restaurant wherein ang specialty ninyo is hito, dapat magbe-benchmark ka. Pag sinabing benchmarking, ikaw mismo, kailangan mong maging customer ng mga hito restaurants in your location. So meaning, pupunta ka sa hito restaurant na yon, mag-order ka, titikman mo yung in-order mo, and then you observe their best practices. Pagpasok sa establishment, ano ba yung ginagawa ng mga staff? May proper hygiene ba yung mga staff? Meron bang proper sanitation area? Paano nila siniserve yung in-order mong hito? Ano-ano yung mga nasa menu nila? Magkano yung kanilang prices? Air condition ba sila or non-air? So you need to observe the best practices of your competitors na pwede mong gawin
sa ipapatayo mo ding business. Benchmarking ang tawag doon. Benchmark. So, hindi ka muna mag-i-implement. You need to observe, no? Yung ginagawa ng mga nauna sa'yo sa industry. So, that's the step number 2. Brainstorming dapat. So, from business idea, ang step number 2 is brainstorming. So, ngayon, nag-benchmark ka na, naghanap ka na ng mga consultant, nag-training ka na. Ang step number 3, this is now the time that you are going to write, magsusulat, or gagawa ka na ng tinatawag nating business plan. So, eto na yung step na or stage kung saan kailangan mo nang sulatin kung ano man yung gusto mong i-implement sa business mo. You are now going to write your vision and mission statement. You are now going to identify your corporate values. You are now going to identify your brand colors, your brand anthem, branding, and so on. So step number 3 is for you to write your business plan. Tapos, kailangan mo ring pag-aralan kung paano ginagawa ang business plan. Kasi ang business plan may 4 din yan na laman. Di ba? Ang isang business plan may 4 na specific na plano din. You need to create a plan for your financial. So that's financial plan. Tapos meron tayong tinatawag na organizational plan. Meron din tayong tinatawag na production plan. At yung ika-4, meron tayong tinatawag na marketing plan. So you see, writing a business plan pa lang is not an overnight success. It will take time. Matagal, di ba? Kasi 4 yung laman ng business plan na yun eh. Pagkatapos mong magawa ang business plan mo, you are now going to proceed with the step number 4. And that is implementation. So, kumbaga, ipuput into action mo na kung ano yung plano na nagawa mo. So, implementation. And of course, para malaman mo kung tama ba talaga ang ginagawa mo or mali or kulang or kailangan bang palitan, ang step number 5 is for you to do some monitoring and evaluation. Kailangan mo kasing i-evaluate whether your business plan is working talaga or kailangan bang i-revise or kailangan ba talagang palitan yun. So, dapat i-evaluate mo. How are you going to evaluate kung walang may nakasulat, di ba? Kasi kung nasa isip mo lang yan palagi, how are you going to measure it? How are you going to measure and say to yourself na tama yung ginagawa ninyo? So that's why kapag meron kang naisip na negosyo, kapag meron kang business idea, huwag munang i-implement yun. You need to create an organized and properly planned na efforts and activities para magbenta kayo ng goods or services para maka-generate tayo ng revenue. Kaya again, starting a business is not as easy as what you are thinking. It will take time. Kasi yung pagsusulat pa lang ng business plan, talagang it will really take time na. If you are planning to start an enterprise or if you are planning to start a business, di ba ang palagi nating naririnig no, sa mga kaibigan natin, meron ka na bang capital? Yan yung palaging tinatanong talaga sa atin. Meron ka na bang capital? And usually, kapag naririnig natin ang salitang capital, ang pumapasok sa isip natin kaagad is pera. Tama din naman. Because yung pera is kasama yan sa 4 na major capitals na you need to consider in starting a business. Pero pag sinabi nating capital, hindi lang yan siya nagre-refer sa pera. Okay?
it is not just about money. Kaya kailangan nating malaman ano-ano ba yung apat na major capitals that you need to invest in order for you to start a successful enterprise. Pero bago ko enumerate yung apat na yan, let me share to you first this quote or this message. Alam kong matagal nyo na itong alam, no? Kasi palagi nyo itong nababasa, palagi talagang sinishare sa inyo in regards to this statements, no? Nakalagay dyan, give a man a fish and you feed him for a day. Teach a man to fish and you feed him for a lifetime. So, merong dalawang statements involved, no? Hindi nagcha-charge. Wait lang. I'm charging my cellphone. Hindi pala siya nagcha-charge. Okay. So, may dalawang statements na involved dyan. Ano yung unang statement? Give a man a fish and you feed him for a day. Kasi dyan ako nagsimula when I started my business. When I started Nights of Online Marketers, yan yung statement na pwede kong ma-compare yung journey ko. Give a man a fish and you feed him for a day. Kasi when I started 2013, nagbibigay ako ng trabaho. Nagbibigay ako ng trabaho sa mga kakilala ko para meron silang pera na magagamit para makakain sila ng maayos. So, employment, no? For me, the first statement, on my experience, it refers to the employment opportunities that I am providing. Kasi nagbibigay tayo ng trabaho. The second statement, ito yung na-realize ko noong 2014. Teach a man how to fish and you feed him for a lifetime. Kaya pumasok yung advocacy ko for talent development. Kaya sabi ko sa sarili ko, instead of employment, talent development na lang. Instead na i-hire ko sila, why not iti-train ko na lang? Tuturuan ko na lang kung paano maging isang virtual professional. Para kung marunong na sila, pwede na silang maging isang virtual professional of their own na mas bigger ang opportunity. So that's why, yung second statement, turuan mo kung paano ginagawa. Kasi pag marunong na siya, even hanggang mamatay siya, kaya niya nang mag-survive. No? Kaya makarelate ako always talaga sa statements na to. Pero syempre, may kinalaman din yan sa apat na major capitals na kailangan nating i-consider at kailangan nating i-invest the moment we are planning to start a business. Syempre, kung merong apat na capitals, may gagawaan natin ng acronym yon. So, apat din na letters in all. So, 4 letters in all. So, syempre, maghahanap tayo ngayon dyan. Hahanapin natin kung saan dito sa statement na to ang may apat na letters. And actually, the acronym for the 4 major capitals in business is the word FISH or yung acronym na FISH. It represents dyan sa apat na major capitals na yan na kailangan nyo talagang i-put into consideration in starting your own business. So let's start with the letter F. The letter F actually stands for financial capital. O yan na yung pera. Na kapag sinabi ng kaibigan mo na di ay kay capital, it refers to the money. The financial capital will help you answer the question, what? Your financial capital will help you answer the question kung anong klaseng business ang pwede mong simulan. Di ba na-mention ko sa inyo kanina na ang unang tao na lumalapit sa mga business counselors
are actually aspiring entrepreneurs. And usually, ang pinaka-common talaga na question na palaging tinatanong sa mga business counselors or sa mga business consultants, ang tanong na, Ma'am Piper, ano ang mga patok na negosyo ngayon, ma'am? People will always ask kung ano ang patok na negosyo sa panahon ngayon. Well, actually, napakaraming patok na negosyo. Maraming trendy and emerging business ideas ang pwede mong simulan. Pero kasi yung webinar kasi natin, magfo-focus tayo sa paggamit ng ICT, di ba? Pero actually, ang dami-daming business ideas ang pwede mong i-grab. Pero, magmamatter kasi yan based on your financial capital. Kasi kunyari, pag tinanong nyo ako, Ma'am Piper, ano po yung mga patok na negosyo ngayon? Tapos pag sinagot kita, ay actually, isa sa mga na-observe ko na patok talaga, yung milk tea business. Milk tea. Tapos nung tinanong mo ako, magkano din ma'am ang magagastos natin kapag magpapatayo tayo ng milk tea shop? Siguro mga nasa ano yan, mga 30 to 50,000 pesos. Ay, murag dili ata na siya, kasya sa ako ang tigom. Murag dili na ako kaya na, ma'am. So, meaning to say, baka lahat ng sasabihin kong patok na business, hindi pasok sa budget na meron ka. Kaya para mas mapabilis ang usapan, pag ako yung tinatanong kung ano yung patok na negosyo na pwedeng simulan, tinatanong ko muna yung nagtatanong sa akin. Kumbaga, sasagutin ko siya ng tanong. Tatanungin ko muna siya na, magkano ba ang budget mo? Magkano ba ang financial capital mo? Kasi dyan sa financial capital mo, dyan tayo magbe-base kung ano ang patok na negosyo na pwede mong simulan. Because again, your financial capital will help you answer the question what. So tinanong kita, magkano ba ang pera mo dyan? Magkano ba ang budget mo? Tapos sinagot mo ako ng, ano po, nakaipon kasi ako ng 10,000 ma'am. So for example, nakaipon ka ng 10,000 pesos. So out of the 10,000, doon ako magbibigay ng patok na negosyo na pwede ninyong simulan. Kasi doon tayo magbibase sa 10,000. Siyempre, hindi ko pwedeng sasabihin na, ay, magpatayo ka ng internet cafe. Kasya ba yung 10,000 pesos? I'm sure hindi. Kasi kulang pa yun sa isang computer pa lang eh. Siguro piso net pwede pa. Piso net pwede mo pang simulan yan. Pero, hindi rin masyado in demand ang mga internet shop ngayon or piso net kasi nga, di ba, bawal yung mga ganyan na mga businesses sa panahon ngayon, lalo na kung kapag naka-MECQ, Modified Enhanced Community Quarantine. Tapos ang usually na gumagamit ng mga piso net or internet cafe kay mga minors man. Tapos bawal ba sila maglabas? Kaya hindi patok ang internet cafe sa panahon ngayon. With your 10,000 pesos, siguro pwede ka nang mag-start ng meat processing business mo. So yung meat products, ipaprocess mo para magkaroon ka ng more products like chorizo, tapa, tocino, siomai, embutido, and other kinds of meat processing na mga products. Yung mga na-process na meats, no? Kasi inuulam naman talaga yan ng mga Filipinos. Kaya parang meron ka talagang mahahanap na market for that. So yung 10,000 pesos mo, pasok na yan as a financial capital for the meat processing business na gagawin mo. Kasya na yun. Pero eto ang tandaan, kapag meron ka ng financial capital, na-identify mo na yung financial capital mo, huwag mong ubusin ang financial capital mo para sa production. Ang karaniwan man good sa ato ang ginabuhat kay
kung naatay financial capital, gamito nato ang kwarta para ipalit og mga ingredients. Tama din naman, syempre, paano ka makakaproduce. Pero inuubos kasi natin ang financial capital para lang sa production. Kumbaga, nakalaan lahat sa production. If you have a financial capital, kailangan yung i-divide yan sa tatlo. You need to divide your financial capital into 3. Balikan natin ulit yung business plan. 'Di ba sa pagsusulat ng business plan, ano yung una? Financial plan. Kasama dito, syempre dyan na yung financial capital, no? Sa financial plan, dyan mo kasi iisipin or dyan ka magpaplano kung saan mo kukunin ang financial capital mo. During the habang gumagawa ka ng financial plan mo, dyan mo ngayon i-identify kung saan ka kukuha ng magiging financial capital mo. Ang pinaka-best option talaga is mag-ipon ka ng pera. Yan talaga yung pinaka-best. Mag-ipon ka ng pera, tapos yung naipon mong pera, yun ang gagamitin mo para magpatayo ng negosyo. So that's the best option. Pero since wala kang ipon, kailangan mong mag-file ng credit. Maglo-loan ka. So pangalawa, pwede kang mag-loan sa bangko, pwede kang mag-loan sa cooperative, no? Pwede kang mag-utang sa kamag-anak nyo, pwede kang mag-utang sa family members, kapatid mo, di ba? Para pang capital mo sa negosyo mo. Or yung 5-6, yung sa mga turko-turko. Although masyadong mataas na rin kasi yung kanilang interest, 'di ba? Ang ano lang kasi ang kailangan niyo lang isipin, no? The moment na you are going to file some utang or loan, immediately after a month, kung nag-file ka ng loan ngayon, pagka next month, magbabayad ka na ng tinatawag na monthly amortization. Kumbaga magbabayad ka na ng utang mo. Kaya wala ka pang ang revenue, kay nagsisimula ka pa lang, 'di ba? Wala ka pang revenue, wala ka pang profit, pero meron ka ng binabayarang expenses. So that's why be careful on crafting your financial plan talaga. Uutangin ba talaga? Kung utangin yan, make sure maghanap kayo yung mga mababang interest. At kung mag-utang kayo, make sure yung kaya nyo talagang bayaran kada buwan. Or else, maapektuhan din ang inyong credit score niyan. So, that's the first one, financial plan. Tapos, di ba may organizational plan, production plan, at saka sa marketing. So, yung tatlo na yon, si organizational, si production, pati si marketing, yun yung kailangan yung lagyan ng budget. Kaya nga sabi ko sa inyo, kapag meron na kayong financial capital, like 10,000 pesos, di ba yun yung pera mo, 10,000? Dapat, i-divide mo ang 10,000 sa tatlo. You divide it into 3. The 1/3 of your financial capital will go to the operation or to the organization. Kasi baka kailangan mo ng mga trabahante, di ba, na kailangan nilang swelduhan kahit allowance lang. Ang 1/3 doon mo ilalagay sa production para magkakaroon ka ng supply. So yung production, dyan mo na gagamitin yung pera pambili ng mga raw ingredients or mga materyales na kailangan mo. And the last 1/3, kailangan mag-allocate din tayo ng budget sa marketing. Wag niyong kalimutang maglagay ng budget sa marketing. Kasi kung walang marketing, walang demand. Alam nga naman, puro lang supply. Produce. So, tumaas ang supply. Pero, wala namang demand. Kaya walang bumibili. So, again, kung na-identify na ang financial capital, you divide it into 3. 1/3 will go to the production, 1/3 will go to the organization, and 1/3 will go to the marketing.
So that's your financial capital. And it will help you answer the question, what? So ma'am, sige, mag-start na lang ako nung meat processing na business. Kaso ma'am, meron akong problema. Hindi ko alam kung paano simulan yan. Hindi ko alam kung paano gumawa ng chorizo. Hindi ko alam kung paano timplahin yung mga siomai and so on. It's not a problem. Kasi, whatever business that you want to do, as long as you're interested to learn, you can always adapt to it. Ay, ayaw kong gawing business yan, ma'am, kaya hindi ko alam. It's okay. Kahit na hindi mo siya alam, pero magpakita ka lang ng interest para matutunan yan, magagawa mo pa rin yan. Just like on my personal experience, I am a nurse, di ba, by education and by profession. Pero ano ba ang trabaho ko ngayon? Di ba, entrepreneur na ako? Kaya naisip ko noong 2014, paano man ako mag-grow? Paano ko man i-manage itong business na pinatayo ko? Wala akong alam about managing a business. Kasi when I was in college, wala mang subject about business administration. Puro lang naman kami healthcare. 'Di ba? Mga about science na mga subjects. Walang accounting, walang legal, and so on. Meron lang siguro kaming na magamit namin sa business yung statistics or math, ganon. Kaya noong 2014, nag-aral ako ng business administration. Hindi para magkaroon lang ng title, having a masteral degree, kundi kailangan ko talagang mag-invest on my knowledge about business ad. I always believe kasi na investing on your knowledge will always pay the best interest. Kagaya ng ginagawa ko ngayon, kung wala akong enough knowledge, kukunin ba akong resource speaker? 'Di ba? Kung wala akong enough knowledge, anong isi-share ko sa mga participants? So that's why you always need to consider the second capital if you are planning to start your business. The letter I actually stands for intellectual capital. Your intellectual capital will answer the question, how? It will help you answer the question, how? Kumbaga, paano mo gagawin? How are you going to implement the business? Kaya kung hindi mo alam kung paano mag-meat processing business, di mag-attend ka ng mga training, ng mga workshops, events, mga learning sessions related to meat processing. Kung merong libreng training, you join, you avail of that. Pero kung sakaling meron kang nakitang training, may nakita kang training tapos may bayad, di magbayad ka. You need to invest. Hindi dapat tayo magkuripot for that. Because that's part of doing business. Investing in your intellectual capital. Mag-aral ka. Kaya tignan nyo yung mga successful talaga na mga business owners. Kung wala lang pandemic, kung hindi na nagkaroon ng pandemic, I'm sure marami talaga tayong mga events. Yung sa mga hotels hiniheld, mga conferences, mga ganyan, 'di ba? And usually merong bayad 'yan. Kapag nasa Manila yung events, alam nyo ba na yung ibang business owners pupunta talaga ng Manila para mag-participate sa mga events na 'yan. Hindi lang para mag-update sila ng kanilang nalalaman, kundi para din makabuild ng network. O kaya, nagiging successful talaga sila because they are always investing their money for their intellectual capital. Siyempre, magastos yun kasi airplane ticket, hotel accommodation, yung bayad mo pa talaga sa conference, pero malaki naman ang maibabalik sa inyo. So, intellectual capital. What we are doing right now, itong webinar na to, learning session man ito. And this is also another form of investing in your intellectual capital. So, walang problema kahit hindi mo alam paano gawin. Hindi mo alam kung paano mag-manage ng isang water refilling station, di mag-aral ka muna. You do some research, you watch some videos in YouTube,
mag-benchmark ka, maghanap ka ng consultant. Diba? Diyan na yung pasok sa brainstorming yung pag-invest ninyo sa intellectual capital ninyo. And this will again answer the question how. Paano ninyo gagawin ang inyong business? The letter S sa fish stands for social capital. And this will answer the question why. Bakit, kung baga, why? Alam nyo, itong social capital, hindi natin ito agad-agad napapansin or hindi natin agad-agad na-identify. Usually, it will take time for you to identify what's your social capital in your business. Minsan kasi pag tinatanong namin yung isang individual na planong magpatayo ng negosyo, every time that we ask them, tatanungin namin, no, bakit mo gustong magnegosyo? Why do you want to start your own business? Alam niyo kung ano ang palaging sagot sa amin? Kasi Ma'am Piper, gusto kong yumaman, gusto kong dumami yung pera ko. Tama din naman. Syempre, sino ba naman ang negosyante na gustong mabaon sa utang, di ba? For sure, wala. Lahat talaga siguro tayo pag tinatanong bakit mo gustong magnegosyo, ang isasagot natin palagi dahil gusto nating yumaman. Pero, that is not the answer that we are looking. Every time someone will ask you with the question, why, that person is actually asking, what's the inner why for your business? So kung baga, ano ba yung problema na na-identify mo that you want to create a solution? What's the problem that you identified in your community that you want to create a solution? So that's actually what we call social capital. What's your social impact? Anong pwede mong makontribute? Ano ang pwedeng makontribute ng negosyo mo? Maliban of course sa pagbabayad ng taxes sa inyong community. So kung tinanong ka, bakit ba eager ka magpatayo ng negosyo? Kasi ma'am, doon sa barangay namin, sa community namin, marami kasing empleyado ang nawala ng trabaho kasi nagka-pandemic. Yung tinatrabahuan kasi nila dati nagsara din. Kaya nawala ng trabaho yung kapitbahay namin. And since meron naman akong naipon na 10,000, kaya naisip kong magpatayo ng negosyo. At kung sakaling may negosyo na ako, ma'am, tapos kailangan ko ng mga trabahante, ang kukunin ko, ma'am, yung mga kakilala ko na naapektuhan nitong COVID. Yung mga nawalan ng trabaho dahil sa pandemic. So that's the problem that you identified. And since you are given the opportunity, ikaw ang, kumbaga, isa ka sa magko-contribute para ma-solve ang problem na yan. So that's the problem that you identified. Unemployment of your neighbors due to the pandemic. Kaya ma'am, kung magkakanegosyo ako, ma'am, like yung mga meat products, kukunin ko yung mga kapitbahay namin para mag-assist sa akin. O ngayon, since kumuha ka na ng mga trabahante, saan ka kukuha ng pangsweldo nila? Doon sa 1/3 na sinasabi ko sa inyo. Kaya nga, yung sa organization, di ba? 1/3, 1/3, 1/3. Kasi yung kukunin mong trabahante at tutulong sa'yo, doon mo kukunin yung pangpasweldo nila. Huwag niyong kunin ang sweldo nila sa kikitain ninyo. Kasi hindi pa sure kung ilan yung... Kasi production pa lang kayo wala pa kayong sales niyan, wala pa kayong profit. Alam nga naman sasabihin mo, susunod na kita swelduhan kung meron na tayong kita. Hindi naman pwedeng ganyan. Parang ano kasi yan, parang selfish yan na intention Kukuha ka ng trabahante tapos swelduhan mo kapag meron na kayong kinita. For me, it's not ethical Kasi kaya nga siya nagtrabaho kasi para magkaroon siya ng pera. Kaya nga sabi ko kanina, again, pag meron na kayong financial capital, i-divide sa 3. Kasi para habang nagtratrabaho sila, meron kang makukunan ng budget para pangpasweldo. Siyempre, hindi yan agad-agad minimum wage. Kahit 100 pesos a day or depende 150 a day, hindi naman sila magreklamo kasi hindi naman mabigat yung trabaho. So that's what you call your social capital.
And speaking of trabahante, it will lead us to the last major capital, the letter H. And it stands for human capital. Your human capital will answer the question, who? Sino? Sino ang tutulong sa inyo para ma-implement ninyo ng maayos ang plano ninyong negosyo? Human capital. Always look for the right person in your business. Do not just search for the best person. Always make sure na siya din ang right person for your business. Para kasi sa akin, hindi lahat ng best right person. So halimbawa, yung mga graduate ng mga prestigious na mga universities, no? For sure, medyo talaga sila, kumbaga may edge, no? Every time that they are going to look for a job. Lalo na kapag nalaman ng HR manager na you are a graduate of Ateneo, you are a graduate of University of the Philippines, UST, De La Salle, yung mga ganyan, di ba? Pag nakikita yan sa resume mo, parang medyo tumataas ang chance mo eh. Tapos ano ka pa talaga? Honor ka pa. Meron kang academic achievements. If you are the summa cum laude when you graduated your college, pag-aagawan ka ng mga malalaking kumpanya. Kasi you are the best person to hire kung tutuusin. Or kung nag-take ka ng board exam, tapos ikaw ang nag-top 1 sa board exam in the entire Philippines, for sure pag-aagawan ka rin ng mga kumpanya. Because you are the best person. Pero ang tanong, are you really the right person to assume the position? Marami din kasi akong kilala na nabigyan ng mataas na position pero hindi naman nagagampanan ng maayos ang kanilang duties and responsibilities. Kasi walang ibang choice, sila lang yung qualified eh. Qualified kasi merong doctorate degree. Qualified kasi merong masteral degree. Kaya nung naghanap ng kung sino ang pwedeng ma-promote, sa pool of employees, nag-iisa lang yung tao na may doctorate degree. Tapos kailangan sa position may doctorate degree. So sino pipiliin? Di yung taong yun. Pero again, the question there is that person the right person for that position? Kasi baka hindi niya rin magampanan ang kanyang duties and responsibilities. Baka ma-under-deliver niya ang expectation sa kanya. So that's why always look for the right person. So eto yung 4 na major capitals that you need to invest if you are planning to start a business. The letter F stands for financial capital, and this will answer the question what. The letter I stands for intellectual capital, and this will answer the question how. The letter S is your social capital, and this will answer the question why. And the last capital is letter H, the human capital, and this will answer the question who will help you. So that's why again, starting a business is not as easy as what you are thinking. Diba? Medyo challenging, no? Kaya magbibigay ako sa inyo ng 3 trendy and emerging business ideas na pwede ninyong i-embrace, especially na new normal pa tayo. Mag-enumerate lang ako ng 3 business ideas na pwede ninyong gawin gamit ang technology at gamit ang connectivity. The first is for you to start selling products online or yung tinatawag na online selling. Siyempre, kayo nang bahala. Kung kayo nang bahalang mag-decide kung ano yung product na gusto ninyong ibenta. Kayo nang bahalang mag-decide for that. Kasi marami namang pwedeng ibenta na products eh. Pwedeng maghanap ka na lang ng supplier and then just resell it. Or pwedeng ikaw mismo ang mag-produce.
Ikaw mismo yung gagawa ba? Lalong-lalo na kapag mga food products yan, pagkain, ikaw yung gagawa, tapos ibibenta mo. And make sure na kapag ibibenta mo siya, pwede na ring online. Pwede kang maging isang online seller. Especially kung wala kang sariling product na binibenta. Alam nyo bang last year, nasubukan ko talagang maging isang online seller. Lahat naman ng sinishare ko sa inyong mga inputs are also based on my personal experiences. Alam nyo kasi last year, naapektuhan din kasi talaga kami ng pandemic na to, yung KOM, naapektuhan kami ng pandemic. To the point na yung dati kong opisina sa downtown area ng Davao, kailangan ko talaga siyang isurrender. Kailangan ko siyang i-give up. Kasi hindi na nagagamit yung office. Kasi nga, lockdown, community quarantine, sarado kami. Hindi ko nagagamit ang opisina para kumita ng pera. Tapos gastos ako ng gastos kada buwan para lang pangbayad sa rental. I decided to end my contract. Pero alam nyo ba na meron din namang naidulot na positive effect yun. Kasi when I surrendered my office, yung office na nirerentahan ko, doon ako nakapag-decide na why not I will acquire my own property kung saan ko gagawin yung operation ng KOM. Kasi nung sinurrender ko ang office, di ba kailangan man ng business renewal every year? Tapos this year, nung 2021 namin na renewal, kailangan kong kailangan kong mag-change address. Anong address ang ilalagay ko doon? Kailangan ko ng business address para sa aming business permit. Kaya sabi ko, instead na mag-rent ako ulit, kaya sabi ko, sa isip ko kasi, magrenta na lang ako ng maliit na office. Yun ang nasa isip ko dati. Mag-rent na lang kaya ako ng maliit na office, kaya para lang sa business permit. Pero alam niyo kung anong pumasok sa isip ko? Why not kukuha na lang ako ng house and lot na nakapangalan sa akin at yun ang gagamitin kong business address. Actually, nandito ako ngayon sa bahay na kinuha ko sa isang subdivision dito sa Davao City. Tapos ginawa ko talaga siyang office, pero bahay na rin at the same time. So nagkaroon tuloy kami ng dalawang bahay. Yung isang bahay kasi namin maingay doon. May aso, pusa, manok, maingay ang paligid. Buti dito tahimik, no? Wala masyadong background noises. So, dito na kinakandak ang mga transactions for KOM. So, kaya na-realize ko, for how many years na nagbabayad ako ng renta sa commercial space, hindi naging akin yung commercial space. Di ba gumastos ako ng pera pero hindi naging akin yung property? Pero dito sa bahay na to, kung saan ko ginagawa na ngayon ang operations ng KOM, kumbaga parang home base, pero registered business kami, registered business address. Akin to, magiging akin siya. Kasi last year talagang naapektuhan kami. Kaya ang ginawa ko para magkaroon kami ng additional source of income, nag-sell ako ng mga products online. I started doing what we called eCommerce or electronic commerce. Or minsan tinatawag din siyang internet commerce. Kaya those who are selling online, kanang mga online sellers gani, no? Ang tawag man nato sa ilaha kay mga e-commerce entrepreneurs. Mao man jud ang tawag nato sa ilaha. Kay para sa uban man good kay ang pagiging online seller kay kanang cheap gani or ordinary lang na trabaho. But actually it's not. It is what we call e-commerce. They are called an e-commerce advocate kumbaga. So, ako nag-e-commerce ako, nagbebenta ako ng kung anong-anong mga products, household products to be specific. Pero alam nyo ba, no? Alam nyo ba, I'm going to share to you ha. Alam nyo ba na kumita talaga ako ng malaki when I did online selling last year? Minsan kasi pag nagbebenta tayo online or kanang online selling gani,
Minsan hindi kasi natin yan, hindi natin minsan na-appreciate yung kinikita natin. Marami akong kapitbahay, kakilala na nag-online selling. Pero ang palaging feedback, wala na ko na maligya, uy, kay murag wala man ko'y ginansya. Yun ang palagi nilang na-observe. Wala daw silang ginansya. Pero ang problema pala kasi doon, wala lang silang proper monitoring. Walang proper monitoring ba? Hindi nila alam kung magkano talaga yung profit versus the capital kasi walang monitoring na nangyayari. Dapat kasi, no, kailangan mong ihiwalay si capital at saka si profit ba? Yung revenue at saka yung capital kasi para ma-rolling mo talaga. I will show you an example ha. Eto last June of 2020. So last June, pero nag-start ako mga May siguro. Mga March. Di ba March nag-lockdown, April. Pagka May of 2020, nag-start akong mag-online selling. At kumita ako ng 30 plus. Yung 30 plus na yun guys, revenue na yun ha, hindi yun out na doon ang capital. Out na doon ang capital. No, out na ang capital, nagkaroon talaga ako ng revenue ng more than 30,000. Paano ko nalaman? Because everything is being monitored. Kaya kung plano ninyong mag-start ng e-commerce, dapat meron kayong something like this. No? Ito at least transparent ako sa inyo, pinapakita ko, no? Para naman at least you know what to do. So this is my monitoring sheet for the month of June 2020. Kung mapapansin ninyo, meron akong summary of sales. Ito yung pinaka main sheet ko no summary of sales every day. Every day, nililista ko talaga kung ilan yung kinita ko sa delivery kasi nagde-deliver din ako so merong delivery fee at saka yung profit talaga or ginansya. So for the month of June, kumita ako ng 39,615 sa lahat ng products na binibenta ko. Pero kasama pa doon ang capital. Meron akong audit no, na ginagawa. Binawas ko doon yung capital. Yung kinapital ko, 31,000 kasi kailangan kong ihiwalay na yon. Kasi yan yung gagamitin ko para pangbili ulit ng magiging inventory ko. So nagkaroon ako ng profit. Bakit 10,000? 10,000 ang lamang. Hindi siya 10,000. Parang mali ang computation, no? Ang profit ko kasi is 10,595. Tapos plus the delivery fee, parang mali ata yung nag-total sa taas, no? Parang mali yung computation na nasa taas, eh. No? Bidaw, i-calculator ko daw. Pero nailista ko naman ito last year. Naisave ko naman itong pera na to at nagamit ko talaga. Without 39,615, bawasan natin ng capital, 31,765. 7,850. Baka kasi meron akong okay. I know kung bakit pala ganyan. Kasi meron pala akong mga items na binenta na wala ako nagkapital or hindi ako nagkapital. Tama, I remember. Kung bakit hindi ganyan, bakit hindi pantay yung mga, yung total. Kasi, there are items pala na wala akong kinapital. So, like for example, this one, yung June 8 ko na sales, nung June 8. So, nakalista, nakamonitor lahat. The name of that customer, the location of that customer, the quantity, the item, no, yung item na kinuha sa akin, ano yung mga binibenta ko? Peanut with dilis, leche flan. Naghahanap lang ako ng supplier niyan. Kagaya nito, itong bed table, yung bed table na binenta ko kay Rainio, yung pinakahuling customer, 480 yung presyo. 480 yung selling price. Pero zero yung capital ko. Kasi nga, meron akong mga gamit noon pa na hindi ko good na gamit. Kumaga parang binenta ko na lang. So, ibig sabihin, wala akong nilabas na capital kasi noon pa yun, noong unang panahon. Parang nakatago lang ba, nakastock. So, I am considering that one as walang capital na nailabas, kaya zero. Ganon.
Tapos nagdi-deliver ako. Kaya on this day, June 8, meron akong profit na 1,030. Ikikip ko na yung 1,030. Isi-safe keep ko na ba? So that I can really appreciate that I am earning money through e-commerce. Kasi based on my personal experiences, I can really prove to you that doing e-commerce is a very good business idea talaga. So, kapag sinabi nating e-commerce, it refers to the sale of physical products online. Pero pwede rin natin siyang masasabi na any kind of business transaction that is facilitated through the internet, ang tawag natin e-commerce. Anything that is facilitated through the internet, we call it as e-commerce. Marami sa atin na kapag magbibenta ng mga products, no? Marami sa atin na kapag magbibenta sila ng products nila, pinupost pa rin nila sa kanilang personal Facebook account, no? Pinupost nila sa kanilang personal na Facebook account. They are selling their products on their personal FB. Hindi ko naman sinasabing mali yun. Okay? It is actually not wrong. At walang taong magsasabi na mali yun. Pero, every time that you sell, no? Every time that you sell in your personal FB, medyo limited lang yung tao na nakakakita. Limited lang yung pwedeng makakita ng product na binibenta mo. Pero hindi kasi natin mapilit lahat ng tao na kailangan nilang gumawa ng Facebook page para lang magbenta ng kanilang mga products, di ba? At saka case-to-case basis kasi yan, yung pag-create ng Facebook page. Hindi kasi lahat ng mga online sellers kailangan talaga ng Facebook page eh. So like for example, meron akong lumang cellphone. Tapos gusto kong ibenta yung lumang cellphone na yon. Pre-love items. Kailangan ko bang gumawa ng Facebook page para lang ibenta yung aking lumang cellphone? Hindi na. Kung meron kang lumang computer and you are planning to sell your old computer unit, kailangan nyo bang gumawa ng Facebook page for that? Hindi na rin. So that's why if you are planning to sell products online using your personal profile, pwede. Pero eto yung recommendation ko. If you are comfortable pa rin using your personal profile para ibenta yung mga products or services mo, it is recommended for you to activate what we call your commerce profile. I am encouraging you to activate your commerce profile. Mas maganda kung doon magbenta. Ang bawat Facebook profile, meron yan siyang tinatawag na equivalent na commerce profile. So kung may FB ako, meron akong commerce profile. Kung may FB kayo, meron kayong commerce profile. Bawat isa sa atin, merong commerce profile na makikita sa Facebook Marketplace. So that's why if you are selling your products, kung balak mo talagang magbenta ng products at gagamitin mo yung personal profile mo, mas maganda kung dito mo ibibenta sa Facebook Marketplace. Kasi kung ibibenta mo siya sa Facebook Marketplace, hindi lang yung Facebook friends mo ang makakakita nito. Even those Facebook users na nagsisearch sa marketplace. Kasi yan talaga yung role ng marketplace. Para lugar kung saan tayo pwedeng magbenta gamit ang ating personal FB. So that's why, again, if you are comfortable using your personal profile in order for you to sell your products or your services, I recommend for you to activate your commerce profile sa Facebook Marketplace. Pero kung sakaling meron kang Facebook page,
sorry, hindi ko pa rin napalitan yung nasa taas, no? Itong personal profile. Kung meron ka namang Facebook page, if you are planning to sell your products, if you want to use, kulang pa ng salitang want. If you want to use a Facebook page to sell your products or services, it is recommended for you to activate your Commerce Manager naman. Kung may Facebook page ka, dapat hindi lang sa timeline ng Facebook page ka magbebenta. You need to create a Facebook shop, and that is by activating your Commerce Manager. So kumbaga parang merong separate na ano naman na kailangan i-activate if you are planning for a Facebook shop. So again, ano yung pinagkaiba ng dalawa? If you are going to sell in your personal profile, you are going to activate your commerce profile in Facebook Marketplace. On the other hand, if you are planning to sell using a Facebook page, you need to activate your Commerce Manager and create your Facebook shop. Okay? So I hope it's clear to everyone, ha? Para at least alam niyo kung saan talaga dapat magbenta ng ating mga produkto. Pero syempre, pwede ring mag-post at magbenta sa iba't ibang mga Facebook groups. Pero eto yung mga tips na isi-share ko sa inyo. Dapat meron tayong gagamiting monitoring sheet. Parang kagaya doon sa sales ko everyday sa e-commerce, no? Pag nagbebenta tayo or nagpo-post tayo sa iba't ibang Facebook groups, I also suggest na gumawa tayo ng monitoring for that. So this is a very basic example of a monitoring sheet every time that you sell in Facebook groups. Para at least ma-monitor mo ng maayos kung saang mga groups ka ba nagjo-join at nagbebenta. Make sure na kung magjo-join ka ng mga groups, yung relevant or related sa brand mo. Kasi mamaya nag-post ka or nagbenta ka sa maling community. Nakalagay na nga sa pangalan ng Facebook group, Kalilangan, Gadgets, and Accessories. So, syempre, nag-expect ang mga members ng group na yun na ang ipopost talaga doon are products related to gadgets and accessories. Tapos nagbebenta ka ng tableya, pinost mo doon. For sure, hindi ka makakakuha ng conversion. Walang mag-i-inquire to the point na baka ikikik ka ng admin because you are posting in the wrong community. So tip number 2, join a Facebook group related to your brand. You need to create proper time interval to prevent spamming. Kasi baka ma-detect kayo ng algorithm na nag-spam gani. Baka ma-detect kayo ng algorithm that you are doing spam. Pag sinabing spam, dili na siya manluloko. Scam yun, magkaiba sila. Scam and spam, magkaiba yun. Pag sinabing spamming, you are doing unethical way. So, anong example ng mga unethical way? Kanang sige ka og send og mga PM. Hala, PM, tapos ang mong gina-PM kay copy-paste lang, ma-detect mo na sa algorithm. Sasabi ng Facebook, ano ba ito siya? Ang iyahang mga messages na ginapadala sa iyang ginapang PM kay copy-paste lang, kay ma-recognize man na sa algorithm na ang message mo, ang kay Control-C, Control-V, Control-C, Control-V, kay copy-paste ba? Sa sunod mo na copy-paste ng mga messages, pag send mo ng message, may exclamation point na mag-appear. Hindi mo masisend yung message na yon kasi na-detect ng algorithm that you are doing spam. So, iwasan nyo yan. Kaya dapat meron kayong proper interval. And of course, you need to engage in your post after 2 to 3 days. Balikan nyo yung pinost niyo after 2 to 3 days. Kaya nga dapat meron kayong monitoring sheet. Para it's easier for you to go back and check again the contents that you posted. And tip number 5, do not oversell your products by overposting. Huwag nyo namang sobrahan kasi baka nasobrahan na rin yung pagpo-post ninyo, no? Do not oversell your products. Do not overpost your products. Okay? So, eto yung mga pwede kong mabigay na tips
in posting in Facebook groups. Pero meron din tayong mga e-commerce websites kung saan tayo pwedeng magbenta. Kagaya halimbawa ni Shopee at saka ni Lazada. So mga e-commerce websites ito. Kung ang Facebook page ninyo, ang tawag diyan online store, ang tawag naman kay Shopee kay online mall. Malakihan na. So si Shopee para yan siyang mall. No, para siyang mall, 'di ba sa loob ng mall maraming tindahan. So parang ganyan si Shopee. Pagpasok mo sa website ng Shopee, maraming mga sellers. Marami doong naglagay ng tindahan nila sa loob ni Shopee. Kaya tayo din, if we are selling something, kung naatay ginabaligya, and we are really planning to sell it online, ibutang pud nato ang ato ang products kay Shopee o kay Lazada. Alam nyo ba na libre? Wala mang bayad. Libre ang paglalagay ng products kay Shopee at kay Lazada. It's free. Walang bayad mag-create ng account. Walang bayad kapag mag-create tayo ng store. Walang bayad kung magdi-display na tayo ng products. But the moment na merong bibili sa inyo gamit ang Shopee, may bumili sa inyo, they will get commission fee. Na atay ginatawag na transaction fee or commission fee na ginatawag. 2% to 3% usually yan. Si Shopee alam ko 2% eh. So kunyari nagbebenta ka ng tableya kay Shopee. Tapos ang presyo ng tableya tag 100. So ilan ba ang 2% ng 200? Di ba 2? So ibig sabihin, every 100 pesos, 2 ang mapupunta kay Shopee. Ang 98 sa'yo. Ma'am, hindi ba malulugi si Shopee? For sure, hindi. Kasi ang dami-dami nilang sellers. Lalong-lalo na nung nagka-pandemic, doon talaga sila mas nagamit ng mga tao. Okay? And of course, ang Lazada pati ang Shopee, they will require you to also pay your taxes kasi. So, dapat nagbabayad kayo ng tax even you are an online seller. And of course, kapag meron kang e-commerce, wag na wag mong kalimutan ang digital marketing. Pero hindi ko na ito masyado i-discuss kasi I'm sure dito mismo sa Facebook group na to, marami na tayong learning events about digital marketing. Since last year, eto na yung mga topics na ino-offer ng DTI Bukidnon sa mga MSME, digital marketing. Kaya nga this month, nag-suggest ako sa when DTI Bukidnon asked me kung ano ang pwedeng maging topics, ang sinuggest ko naman this month, mga e-commerce naman. Like the power of online selling, what's the difference between a marketplace and an e-commerce platform, mga ganyan. We are now going to focus this month on selling na naman. Kasi for how many months, puro lang marketing. So this time, it's more on online selling. Kasi pag may e-commerce, ang kasunod niyan, dapat may digital marketing din. So eto yung Facebook page na ginamit ko last year, pero hindi na ako ganun ka-active sa online selling ko. Pinangalanan ko kasi siyang R3 Marketplace. And take note ha, kumuha ako ng business name registration for this one. To double check kung talagang pwede kong gamitin yung R3 Marketplace na business name. It's R3 because it stands for my initial. Kasi di ba my real name is Ronald Rivera Rambuanga. So it's triple R. RRR. Kaya R3 Marketplace ang ginamit ko. Tapos nakikita yung nasa gilid. Yan yung sinasabi kong Facebook shop. Diyan dapat tayo magbibenta. And in order for you to create a shop, kagaya sa nakikita nyo sa screen, all you need to do is to activate again your commerce manager. So that's why if you want to learn more, if you want to learn more about us, if you want to learn more about digital marketing,
you can always, again, visit our YouTube channel. Tapos, pwede na rin kayong mag-subscribe sa aming channel na yan. Kasi marami kaming mga educational videos na pwede nyong mapanood for you to learn more about digital marketing. Okay? So, this is what we called, again, e-commerce. So that's the first business idea that I can recommend to you by using ICT or information and communications technology. Start selling products online, and we call that one as e-commerce, or what we call, ang tawag sa inyo, e-commerce entrepreneur. So bago ako mag-proceed sa idea number 2, let's have a short break muna kasi talagang I really need to pee. Sorry, makaihi na talaga ako, so I need to have we need to have a short break lang naman. Magpi-play lang ako ng video. Tapos pwede rin kayong mag-snacks if you want. I will also drink water, no? So magpi-play lang ako ng video, then after the video, we will resume our afternoon session. Okay? So let's have a short break. Anyway, it's still 2:58 pa naman. So meron pa akong 1 hour to share the remaining 2 business ideas na pwede ninyong gawin under the new normal using technology and connectivity into its full advantage. Okay? Let's just play some videos. See you later. I was invited.
Okay, so we are now back for that very short break, no? So kanina nag-end tayo with sharing to you the videos, no, yung mga educational videos na pwede ninyong mapanood sa aming YouTube channel all about digital marketing. So let's proceed on business idea number 2. Para tayong nasa ano lang, nagde-DJ, no? And the business idea number 2 that I am going to share to you is to start working as a virtual professional. So that's the number 2. The second idea na pwede kong i-share. Kasi I know for a fact that you can really earn money. Kasi matagal na ako sa ganitong industry since 2011 pa. And because of my journey sa pagiging isang virtual professional, marami akong nabili, no, na mga investments, marami akong mga nabili na mga properties, talagang marami, no. Pero I can consider na some of the goals na meron ako sa life is na-achieve ko naman because of being a virtual professional. And that started way back 2011. Kaya kung ako ang tatanungin ninyo, sa paggamit lamang ng technology at connectivity, you can have your own digital enterprise. This is actually a business. Kung balak ninyong magtrabaho as a virtual professional, we belong to what we call the BPO industry or the business process outsourcing industry. Pero mas tinatawag kasi siya ngayong IT BPM, no? Pero pareho lang 'yan. IT BPM or BPO industry, they are actually synonyms, and we belong to this kind of industry the moment you are planning to start working as a virtual professional. Pero alam nyo guys, kahit na home base lang kayo or kahit nasa bahay lang kayo ninyo, although this is a home-based job, pero do not consider this one as an ordinary type of job because this is what we call a profession because we are building what we call our digital career. Binibuild natin yung ating digital career dito. Kaya, mako-consider talaga na if you are going to start your freelancing career, you are also starting your own digital enterprise. May dalawang klase kasi ng mga home-based workers. Etong mga online freelancers, sila talaga yung merong sariling business. Yung talagang merong sariling business online kasi ina-outsource sila. Yung ibang nagtratrabaho kasi sa bahay, ang tawag natin remote employees. Hired sila but they are given the privilege to work at home. Kaya kung plano talaga ninyong magkaroon ng digital enterprise at plano ninyong maging isang digital entrepreneur, I really recommend for you to select online freelancing. So I suggest na i-select ninyo yung pagiging isang online freelancer kasi talagang sarili mong business yun as compared kapag remote employee ka. So hindi yun sa'yo, hindi magiging sa'yo, pero nagtratrabaho ka, employee ka pa rin sa kanila. Pero ang tanong, ang online freelancing ba is para sa ating lahat? Is online freelancing for everyone? Siyempre, sasagutin ko yan ng yes. Pero maliban sa sasagutin ko siya ng yes, I am also going to give 4 reasons kung bakit ang online freelancing is para sa ating lahat. Kumbaga, equal opportunity. We are all given an equal opportunity, whoever and wherever you are. So may 4 na reasons kung bakit para sa ating lahat ang online freelancing. The first reason is age, yung edad natin. Alam nating lahat na sa traditional job, that in the traditional job, age is minsan
a qualification, 'di ba? Minsan, age is a qualification. Parang kagaya halimbawa dito sa hinahanap nilang attendant. Ito yung mga qualifications. Tignan nyo yung pinakahuli. Dapat daw ang applicant is nasa 20 to 25 years old. So what if you are 20 below? What if kung 25 above ka naman? You are disqualified to apply for that job. Pero pagdating sa online, age is not a qualification. So that's why individuals from senior high to senior citizen pwedeng maging isang online freelancer. Parang kagaya halimbawa ni Ariston, isang senior high school, pero during his free time, nagsusulat siya ng contents at nagtratrabaho siya, nag-o-offer siya ng kanyang services as a content writer. Si Julius naman is another senior high school working as a social media manager. Part-time worker kasi yung klase niya dati hanggang alas 3 lang ng hapon. And after 3 o'clock, nagpa-part-time job siya as a social media manager. Kung meron tayong mga senior high school, meron din tayong mga senior citizens. Kaya nga kung meron kayong kilala no, na medyo may edad na, nasa senior years na sila, or yung mga nasa 50 above, you can also encourage them para maging isang freelancer. Nanay nyo, tatay nyo, auntie nyo, as long as na meron silang skills, they can always earn money. So, age this time is not a qualification. So, yan yung tandaan nyo ha, age is not a qualification. Basta pasok sa edad ng senior high to senior citizen, you can start building your digital career. Gender preference or yung tinatawag nating sexual orientation is another reason kung bakit para sa ating lahat ang online freelancing na yan. Kaya nga tinutulungan namin yung nasa LGBT community. We want to give decent jobs to the LGBT members para magkaroon sila ng decent compensation. Kagaya halimbawa ni Belle. Belle is a transgender. So pag sinabi kasing transgender, yung tingin talaga nila sa sarili nila babae. Magkaiba kasi yung transgender at saka yung gay. Yung gay, di ba LGBT? Just to give you mga soji terms ha. Pag sinabi kasing gay, yun na yung naa-attract sa same sex, no? Naa-attract sa same sex. Pero identified pa rin nila na hindi talaga na lalaki pa rin sila, no? Lalaki pa rin pag magdamit sila, lalaki pa rin. The way sila maglakad, lalaki pa rin. Yung mga transgender kasi, kung babae yan kay trans, kung bakla, trans woman. Kung yung lesbian naman, trans man. Parang kagaya ni Charis. Charis is not a lesbian. Charis is a trans man. O, yun yung mga, ang hirap kasi intindihin, no? Lalo pag hindi ka talaga sa LGBT. Kasi si Charis, nagpa-remove na yan ng kanyang breast. Kasi ang identification niya sa sarili niya, lalaki. So, trans man. Si Belle is a transgender. General virtual assist. Ako, transgender ako kasi I prefer to wear dresses, no? Clothes na pang babae, long hair ako, naga-high heels ako, skincare ko pang babae because I am also identifying myself as parang babae din. Actually, nagsi-CR ako sa babae. Buti hindi ako nai-issue, no? Pero every time na pumapasok ako ng comfort room, ng sa CR ng babae, hindi lang ako magsalita kasi parang hindi masyadong obvious. Kasi mukha naman daw akong babae. Matangkad ako na babae, parang ganun. Kaya hindi ako nagsasalita talaga. In the online outsourcing, gender preference is not a qualification. Just like Belle, working as a general virtual assistant or GVA. Alam niyo ang tawag sa mga virtual assistant? Para lang man yan silang mga online secretary.
They are doing administrative job. So gender is not a qualification. Gender is not a requirement. Third is your educational attainment. This time, educational attainment is not a major requirement. Hindi siya kagaya sa traditional job. Kasi sa traditional job, pag wala kang bachelor's degree, mahihirapan kang mag-apply ng trabaho. Pag wala kang bachelor's degree, there's a lesser chance, no, na ma-qualify ka. Kasi yan palagi ang hinahanap ng mga HR managers or ng HR staff, yung diploma, the college diploma. And usually yan talaga ang isa sa mga requirements na hinahanap, no? Pero this time, if you are planning to be a digital entrepreneur, education is not a requirement. Kaya we are helping the out-of-school youth, pati yung mga unemployed. Parang kagaya halimbawa ni Benjamin. Si Benjamin is anak ng magsasakayan from the municipality of Kapatagan in Lanao del Norte. Undergraduate siya ng college pero ngayon, he is a BPO company owner. Kaya nga ang branding namin sa kanila, a farmer by day and a BPO manager by night. So yan yung parang naging branding namin sa kanila. So you see, even though you are not a graduate of a bachelor's degree, you can still start your own digital enterprise. So education is not a requirement. Education will not merit anymore. Kahit saan ka pa located all over the Philippines. Kaya location is the fourth reason why online freelancing is for everyone. Kaya we are helping those in the rural communities or those in the countryside. Kasi ang mindset kasi natin, lumilipat tayo or nagtratrabaho tayo sa isang area na mataas ang ino-offer na minimum wage. And usually sa mga syudad yun. Kaya yung mga nasa municipality of Kalilangan, kung maghahanap sila ng trabaho, pwede sa Malaybalay. Kasi city. Pwedeng sa Cagayan de Oro. Kasi city. Mas malaki yung sweldo as compared sa sweldo na ino-offer sa kanilang munisipyo. Ako, yung hometown ko, yung nakita ninyo sa video na gi-play ko kanina, diba, it's from Cotabato City. And Cotabato City is my beloved hometown. Sa Cotabato City ako pinanganak, doon na rin ako lumaki at nakapagtapos ng aking pag-aaral. Kaya when I passed the board exam noong 2005, nung naipasa ko yung board exam, sabi ko sa sarili ko, dito ako sa Davao maghahanap ng trabaho. Kasi alam kong mas malaki ang sweldo ng mga nurses here in Davao as compared with nurses in Cotabato City. Kaya we are always moving from one place to another para lang talagang hanapin yung lugar na malaki ang pwede nating maging sweldo. Pero this time, sa online freelancing, location will not merit. Kahit saan ka pa located, hindi siya provincial rate na yung mga taga Mindanao, medyo mababa yung sweldo as compared sa mga taga Visayas. Tapos yung mga taga Visayas, mas lesser as compared sa mga taga Luzon. Di ba ganun yon? May mga provincial rate na tinatawag. Pero sa online, walang ganyan. Hindi porke we are located here in Mindanao, mababa yung rate natin. Kasi taga Mindanao tayo, hindi. Because your rate or yung ibabayad sa iyo will depend on the skills na meron ka. It will depend on the output that you are going to produce. Kaya kahit saan ka pa located sa Pilipinas, basta meron lang internet connection, you can always start working as a virtual professional. Kagaya halimbawa ni Esther. Esther is actually a housewife. Housewife si Esther, meron siyang 4 na anak. Dati naman siyang nagtratrabaho sa isang opisina. Pero dahil kailangan niya ng alagaan ang household, yung mga anak, yung kanyang asawa,
kailangang alagaan, kaya napilitan siyang mag-stop ng trabaho. Pero because of this online opportunity, because of this digital opportunity of working at home, naging isang email customer support si Esther. Kaya after niyang maglinis ng bahay, pag okay na yung mga anak niya, nakakain na, nakaluto na siya, instead na manood na lang siya ng TV, gusto niyang maging productive. And that's the time that she became an email customer support. Taga-Agusan del Norte si Esther. It's a province here in Mindanao, somewhere in Caraga region. Okay? So that's why the 4 reasons, age, gender, education, and location, they are not anymore requirements if you are planning to start your online freelancing career and start your digital enterprise. Kaya kung i-compare natin si traditional job versus the online job, so medyo magkaiba na talaga sila. Number 1, in terms of employment, traditional job is knowledge-based. Pag sinabi nating knowledge-based, yun na yung kailangan meron kang bachelor's degree. And if you want to get a promotion, kailangan mong mag-proceed with your masteral degree. Kung gusto mo talagang magkaroon ng mas mataas pa na position, then you can actually enroll for your doctorate degree. Parang kagaya ng mga principal sa eskwelahan, like high school. Di ba hindi ka qualified kung wala kang doctorate degree? That's the competition in the traditional job. It's knowledge-based employment. While sa online job naman, it's a skills-based employment. So, ibig sabihin, kapag meron kang skills, pwede kang magkaroon ng opportunity to work. Basta magaling ka. Pag marunong kang mag-Photoshop, then you can be a graphic designer. So, kailangan ba ng bachelor's degree para dyan? Hindi na. Kasi natututunan yan by just asking your friends or asking or joining ka ng mga informal na mga training, di ba? Video editing is also a skill na hindi naman talaga kailangang pag-aralan. Although there's a course like multimedia arts, pero hindi talaga required na dapat may bachelor's degree ka for that bago ka maging isang graphic designer. Tapos kung marunong kang magsulat ng articles, pwede kang maging content writer. So meaning magkaroon ka ng employment opportunity if magaling ka. Kaya tinatawag natin itong skills-based employment. Sa traditional job, pag sinabing economy, kung baga yayaman ka based on your performance. Yayaman ka kapag ma-promote ka kasi magtaas man imuhang sweldo. Pero kung dili ka ma-promote, o di dugay pud ka mo dato, di ba? Dugay ni mo ma-achieve ang ginatawag na financial freedom. Samantalang sa online job, your economic status will be based on your productivity. The more output you will produce, the more money will come. The more articles you are going to write, the more money. The more graphics na ma-layout mo, the more money. The more videos na ma-edit mo, the more money. So it's based on your output, productivity. The more productive you are, mas marami kang pwedeng kitain. So you see, traditional job is now different from online job. Kaya going back to the question, is online freelancing for everyone? I hope that you are also going to answer that one with a yes. So nagkaroon na kayo ngayon ng interest na maging isang virtual professional. Pero ang tanong, are you ready to start your digital career? So that's my question. Are you ready to start your digital career? Sabi ko kasi sa inyo kanina, meron tayong mga investments na kailangang i-consider. Your financial capital, di ba? Meron ka bang budget dyan para pangbili ng computer? Because that's the first on the checklist if you are planning to start working online. Paano ka magtrabaho kung wala kang sariling computer? So, kailangan mo ng financial capital dito, pangbili ng computer,
financial capital para pangbayad sa connectivity. Yan yung checklist number 2. Kasi yan man yung title ng ating webinar. Business Ideas Using Technology and Connectivity. 'Di ba? Tama? O. Pero, anong sunod ng financial capital? Intellectual capital. Checklist number 3, meron ka bang competencies? Meron ka na ba nito? Alam mo na ba kung paano maging isang virtual assistant? Kaya kung hindi pa, then you need to invest for that. Mag-attend ka ng mga training. Kami nag-offer kami ng paid training. Kaya kung interested kayong mag-enroll sa aming mga training, then you can always join us. Walang problema. Pwede kayong magsali anytime. You can invest for your competencies as part of your intellectual capital. Kasi yan man yung ibibenta mo. You need to identify your skills kasi yun man ang ibibenta mo. So yun yung tatlo, technology, connectivity, and competencies. So that's why if you want to learn more about online freelancing, again, I am inviting you to like our official to subscribe to our YouTube channel, yung Queen of the Nights, o marami kayong mga educational videos na pwedeng matutunan dyan. Panoorin nyo yung video na yan o magkano ang bagong desktop computer. If you are planning to invest for a brand new desktop, kasi mas mura man ang desktop as compared sa laptop. Ako, I have both. Dito sa left side ko may desktop. Dito sa, ang ginagamit ko ngayon sa inyo, laptop. Tapos, nandito naman sa kabila, yung isang screen. Meron akong 3 screen ngayon na nandito sa harapan ko. I am sitting dito sa couch, talking in front of my laptop. Yan kasi yung disadvantage ng online lang eh. Kaya kung akong tatanungin, mas gusto ko talaga face-to-face. Kaya sana matapos na ang COVID. Kasi I really miss Bukidnon. I really want to drive going to Bukidnon. Kasi palagi ako nandyan. Umaga na sa Valencia, pagkahapon na sa Malaybalay, kinabukasan sa Dangkagan, tapos sa Don Carlos, ganun lagi. Hindi ko pa napuntahan ang Kalilangan. Hindi ako nakapunta ng Kalilangan before. Kasi nakavisit lang ako sa Negosyo Center sa Lantapan, sa Talakag, sa Baungon, Malitbog, yan, San Fernando. Yung ibang negosyo centers, hindi ko pa talaga napuntahan, like ang Negosyo Center Kalilangan, hindi ko pa napuntahan. Hopefully, pag natapos na ang COVID, magkaroon na tayo ulit ng face-to-face, no? Kasi mas maganda talaga pag face-to-face kasi mas nakaka-build ako ng relationship sa mga participants. Kasi ngayon, on my end, dito sa end ko sa bahay namin, parang nagsasalita akong mag-isa lang. Kasi wala kayong camera, di ba? Kasi one way lang yung ating streaming eh. Ako lang yung nakikita nyo. Hindi ko kayo nakikita. So, kaya ang approach, parang kinakausap ko lang talaga yung sarili ko. Or kinakausap ko yung laptop, no? Kasi nga, naririnig nyo lang yung boses ko, nakikita nyo lang ako sa video. And hopefully, again, magbaback to normal na tayo para face-to-face tayo ulit sa ating mga learning sessions. Okay? So again, if you want to learn more about online freelancing, you can always visit our channel. And speaking of YouTube, it will lead us to the third business idea. Alam nyo bang pwede talaga kayong kumita ng pera by just uploading your videos kay YouTube? I can also testify and prove to all of you na talagang merong pera sa pag-YouTube. Although, maliit lang talaga. Kasi syempre, minsan mahirap din na maging viral tayo eh. Yung maging maging trending ka na vlogger. Kasi nagsisimula pa lang ako, kaya hindi ko pa talaga alam kung saang klaseng content ako mag-viral. Pero habang hindi ko pa na-identify yun, I keep on producing videos sa aming YouTube channel. Merong educational at merong entertainment videos din naman. Pinangalanan ko siyang Queen of the Nights kasi that's my branding for myself. Since I am the owner of Nights of Online Marketers, I branded myself as the Queen of the Nights.
Siyempre, inspired yon sa kanta rin ni Whitney Houston. I am the queen of the night! Ganon. Queen of the night! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Kinantahan ko na kayo. Okay, so, pero sa akin, Queen of the Nights yun. Medyo nag-timing lang din naman siya. Matagal ko nang gustong maging vlogger. Matagal ko nang gustong mag-create ng video sa YouTube. Pero alam nyo ba, to be honest with all of you, mahiyain man ako in person. Honestly, hindi ako nagbibiro. Siguro masasabi nyo na, mahiyain ka, ma'am, nag-speaker ka. Yan din minsan yung tinatanong ko sa sarili ko. Sabi ko, bakit pa ako napunta sa ganitong klaseng field? Kanang mag-resource speaker ko ba? Pero actually, napapakinabangan ko talaga itong talent at itong wisdom na ipinagkaloob sa akin ng Lord, pati yung boses ko. In fact, marami nang nagsasabi sa mga vlogs ko na kaboses ko daw si Karen Davila or yung kanyang impersonator na si Kalad Karen Davila. Tapos meron pang nanonood ng vlog ko at sinabi, para daw, ang boses ko daw parang pang principal, parang pang DJ, pang reporter. May nagsabi pa nakaboses ko si Chris Aquino. Ang dami ng mga observations, yung mga nanonood at nakikinig sa akin. And somehow, makonsider ko siya na parang talent din. And I am praising God for giving me this talent. Kasi nga napapakinabangan ko siya para makatulong sa mga target beneficiaries and of course, para magkaroon ng source of income. Maraming nagtatanong sa akin, noon pa years and years ago. Kasi matagal na akong nagtuturo ng vlogging. Pero hindi talaga ako makabigay ng real life example. Pipes, bakit wala kang vlog? Bagay ba sa'yo? Bagay daw kasi sa akin kasi ano daw ako jolly, masayahin. Pero alam niyo, to be honest, introvert man ako na tao. I am an introvert. Parang mas gusto ko na ako lang ako lang mag-isa, no? Kung baga parang masamukan ako kung murag na ako'y kauban. For example, dito sa bahay, while I am having my speaking engagement, tapos na ay tao, murag ma-awkward ko ba, maulaw gani ko. Kung may mag-interview sa akin na client, gusto ko ako lang isa. Kasi kung merong nakikinig sa akin, nabubulol ako sa pag-i-English. Until nagka-pandemic. Nagka-pandemic, di ba? Sabi ko sa sarili ko, I need to look for additional sources of income. Kaya doon ko pa na-realize na, sige, kailangan ko nang simulan itong vlog na to. Anyway, marami naman nagsasabi na bagay daw sa akin, kaya subukan ko rin. Kaya it was December 28, 2020, when I first uploaded my first ever video. So, ibig sabihin, 6 months pa lang ako. 6 na buwan pa lang ako as a vlogger. Pero, sa loob ng 6 months na journey, I am again blessed na I am starting to monetize my contents. Kaya kung manonood kayo ng mga vlogs ko, meron na kayong makikitang mga ads or meron na siyang advertisements. After 5 months of vlogging, na-approve na ako sa YouTube. Tapos, nung na-approve ako, nagkaroon na nga ako ng ads on my videos. So, nasa 1 buwan pa lang ako na nag-earn ng money. At nasa 500 plus na yung kinita ko. Kaya, pwede kong i-consider si YouTube channel as a virtual alkansya. So, yan talaga yung tawag ko kay YouTube. Virtual alkansya. Kasi hindi mo ma-predict kung ilang pesos ang papasok everyday. Mamaya ipapakita ko yung analytics May araw na 40 pesos, may araw na 3 lang, may araw na G's lang, pero at least may pumapasok na barya-barya. Tapos pag naipon mo yun, lumalaki din naman. Actually, ang plano ko, i-withdraw ko pa siya sa sa December pa, on my first year anniversary. Kasi, kumbaga parang iniipon ko siya. Kasi dollar kasi siya. Dollars. Although, ang nag-reflect sa sa account ko, pesos. Pero, dollars pag nag-appear yan kay mo sa Google AdSense account mo. Tapos, nag-change ba ang exchange rate?
Kaya maganda i-timing na kung mataas ang dollar exchange into Philippine peso, i-withdraw mo yung pera mo. Kumbaga parang iniipon mo siya, parang online bank mo siya. Anyway, bakit ko naman, tsaka hindi pwedeng mag-withdraw ng 500 lang. Merong tinatawag na payment threshold or minimum. Dapat abutin mo na ng $100 bago mo yan ma-withdraw. Pero hindi naman ako nagmamadali na maka-withdraw ng pera kasi I am really planning to withdraw it on my first year anniversary. Kasi gusto ko siyang gawaan ng parang study ba or parang case study magkano ang pwedeng kitain ng isang small-time vlogger sa loob ng isang taon. Yung journey ba? Kaya dinodocument ko yan lahat. Kung anong araw ako nagkaroon ng 100 subscribers, anong araw ako nagkaroon ng 1,000 subscribers, lahat yan recorded. Because I want to share real life experiences talaga. Kaya if you are going to ask me, ano ang pwede nyong maging source of income by using computer or technology and connectivity? So pwede kayong maging isang vlogger. If you are planning to start this kind of career, dapat consistent kayo. Hindi dapat kung kailan lang ninyo gustong mag-upload ng video saka lang kayo gagawa. Kailangan yung mag-decide kung gaano kayo kadalas mag-upload ng videos. You need to stick to a schedule as much as possible para malaman ng mga subscribers ninyo kung kailan sila mag-e-expect ng panibagong content. Usually ako twice a week. Monday at saka Thursday ng alas 8 ng gabi. Pero dati, on the first 3 months na nag-vlog ako, palagi akong nagpro-produce ng content. Kasi nga, kailangan kong gather ng subscribers. Kaya nung nagsisimula ako, huwag niyo munang isipin yung pera. Huwag niyo munang isipin ang revenue kasi darating din naman kayo dyan. If you are still starting, ang isipin mo muna, anong contents ang i-upload mo. Huwag kayo masyadong magmadali. Don't sacrifice quality for quantity. Make sure na your video and your audio is also good. Hindi yun naman kailangan magkaroon ng mamahaling camera. In fact, I am just using my cellphone. I'm just using my cellphone every time na nagva-vlog ako. Every time that you record, dapat nakahiga ang cellphone. You need to shoot horizontal. Nakahiga. YouTube is horizontal, nakahiga, while TikTok naman is nakatayo. Okay? Hinahanap ko yung selfie stick. Okay? So, again, if mag-shoot kayo, dapat nakahiga. Tapos, kasi YouTube is horizontal, TikTok is vertical. Hinahanap ko yung tripod. Nandito. Actually, kailangan pag nagre-record kayo stable. So kapag magla-live ako gamit ang cellphone, I am using a tripod na pang table lang. Pero meron din akong tripod na mataas na nakalagay sa sahig. And at the same time, meron din akong selfie stick. Kasi kailangan yung gumamit ng mga tripod para ang video ninyo is stable. Kasi kung kamay lang ninyo ang hawak ninyo, usually mapagod man ang inyong kamay. Mapagod ang kamay nyo. Alam, ganyan ka palagi, ganyan. Hi guys! Welcome back to my channel. Mapagod yung kamay mo ba? Baka mag-cramps. Move ng move yung At saka pangit tignan yan. Ang viewer experience, pangit kapag masyadong shaky. Although merong binibili na na mga yung gadget talaga para pang camera. Kasi kahit na yung movement mo, yung camera is still stable. Maganda kasi kung gagamit tayo ng mga ganito, mga tripod. Kasi para ganyan. At least yung siko ko nakapatong dito, hindi nakakapagod, kaya pwede akong magsalita sa camera. Ganyan. Hi everyone! Welcome back to my channel. Ganon. And of course, kailangan nyo ng mga ring light pag indoor. Mas maganda naman kung outdoor, yung talaga, yung liwanag ng araw. Yung audio, dapat consistent din kayo. Dapat yung volume from start to end pare-pareho. Hindi yung nanonood ka ng vlog tapos biglang naglakas ang video, magugulat yung magugulat yung nanonood. Keep the volume level consistent across all your videos. Tapos kung plano mo maglagay ng background music, wag naman yung masyadong malakas.
Tsaka dapat kasi may background music para hindi masyado boring panoorin. Tapos make sure na ibagay nyo naman yung background music din. Pero dapat hindi siya ganun kalakas. Kasi baka ang tendency mas malakas pa yung background music as compared sa boses ng narrator. At maghanap kayo ng mga pwesto na wala masyadong background noises. Pero case-to-case basis din kasi yan eh. Kasi like for example, nagva-vlog ka outdoor, like sa tabi ng kalsada, so maririnig talaga yung ingay ng mga sasakyan, pati ingay ng mga tao. Kaya mas magandang mag-invest for a microphone. Lalo na yung wireless. Nasa plano ko naman yan. Actually, nasa ano ko siya, checklist or wish list ko ba as a vlogger. Yung tripod na stable at saka yung microphone na wireless. Medyo mahal kasi. Nasa 1,000, 1,005. Tapos hindi kasi siya priority. Okay, hindi kasi siya priority as of the moment. So, dapat, yung, alam nyo kasi kung may microphone ka, yung wireless microphone, parang kagaya ni Vice Ganda, kahit nakasama niya pa yung ibang mga tao, mas naririnig natin yung boses niya kasi the distance of the microphone at saka yung bibig niya mas malapit. Kaya yun ang mas naririnig natin kahit maraming tao sa paligid. How long does it take, Ma'am Piper? Ako, sabi ko sa inyo kanina, after 5 months, saka pa ako nag-start nag-monetize. It can take time, but make sure hindi tayo mag-surrender. Just stay active in the community. Pwede kayong manood ng mga videos ng other creators, tapos mag-leave kayo doon ng mga comments. Kasi ang tendency, pag magko-comment kayo doon, baka bisitahin din yung channel ninyo ng ibang nagko-comments. Who knows? Magiging subscriber nyo rin pala sila. If you are planning to build your vlogging career, just set realistic goals. Huwag nyo munang i-expect na on the first year of your vlogging career, malaki na kaagad yung kikitain mo. Baka sinabi mo, after 1 year of vlogging, magpapatayo ako ng bahay. Kasi yun ang mga napapanood natin, no? Sa mga vloggers ba na nagpapatayo na ng bahay, nag-house tour na. Pero matagal naman din kasi silang vlogger. On the first year of doing vlog, baka hindi mo pa yan ma-achieve unless talagang aabuti na ng millions ang mga subscribers mo. Just like si Boy Tapang. Si Boy Tapang, 'di ba? Sino lang naman yan siya. Pero dahil nagsimula siya sa kain ng kung ano-ano, kahit makadiri, kinakain niya, doon siya nakilala. Pero nung gumawa siya ng panibagong channel, hindi na yung mga damak-damak na pagkain. Medyo nakakain naman, pero challenge pa rin yun. In YouTube, growth is exponential. Kumbaga, it will take time, no? Mahina lang yan sa simula, pero darating talaga ang time na masasabi mong, this is it. Kumita na talaga ako ng pera. Kaya kung plano ninyong mag-monetize, eto yung 2 eligibility requirements. So, kumbaga sa government employees, eto yung civil service para masabi na eligible ka to apply. Kailangan nyo munang makagather ng a total of 1,000 subscribers. O medyo matagal yan. Kaya nga sabi ko sa inyo, it will take time. So maliban sa 1,000 subscribers, you also need to gather a total of 4,000 watch hours in all. So meaning, pag itotal lahat ng video views mo, dapat ang total niya 4,000 hours. Alam nyo bang maliit lang ang kinikita ng mga YouTuber sa bawat video nila? It depends kasi kung gaano karami ang nanonood. It will always start from 0.01 to 0.03 US dollars per view sa mga advertisement. Or by average, ang pinakamalaki is 0.18 centavos in US dollars per view. So meaning, kung manonood kayo ng YouTube video, tapos may nag-appear na advertisement, pag pinanood mo yan, that's considered as 1 view. Pero kung skip ad mo, hindi siya makakount as view. Kaya minsan tinanong ako, so ma'am, kapag i-skip ad, walang kikitain ang vlogger? Yun palagi yung tanong, di ba? Kasi, skip ads natin ito. Yan palagi ang mindset natin, na kapag i-skip ads natin, the vlogger will not earn money. That's actually wrong. Kasi,
Kung nanonood ka ng kunyari kay Vice Ganda, nanood ka ng vlog niya, tapos excited ka na manood, tapos suddenly merong advertisement, I'm sure you are going to skip it. Kasi gusto mo nang mapanood yung eksena eh. So pag-click mo ng skip ad, di ba babalik ulit sa video, tapos panonoorin mo ulit. Tinapos mo yung entire video. Counted yan siya as views pa rin. Meron pa rin silang kikitain dyan. Ang mga YouTubers, no, dalawa ang chances na pwedeng kumita sa video. Ad views at saka yung video views. Dalawa yon. Dalawa. Kung mag-skip ad ka, pero pinanood mo yung video, kikita pa rin sila ng pera. Kikita pa rin. So, ganito ha. Every time na makagather ng 1,000 views sa mga advertisement, di ba may mag-appear na mga ads? Pag ang total na nag-view niyan sa lahat ng mga ads, inabot ng 1,000 na, pwede siyang kumita ng $18. So, every 1,000 view sa mga advertisements, pwedeng kumita ng $18 or 900 pesos. Pero nag-skip ad man, it's okay. Kasi pag nakaabot naman or naka-generate kayo ng 1,000 video views, ibig sabihin may nanood ng video ninyo, kahit nag-skip ads, pwedeng kumita ng $3 to $5 for that. So you see, kahit na i-skip ad, meron pa ring income. Parang kagaya dito sa computation ko sa video ni Ivana Alawi. Meron kasing isang video si Ivana, yung A Day in My Life, na in-upload niya noong October 30, 2019. Meron na itong na-generate na 27 million views. At alam nyo ba, based on my computation, etong 27 million views sa isang video ni Ivana, kumita na yun ng 6.8 million. Sa views pa lang yun. Hindi lang kasi sa advertisement pwedeng kumita. May 4 na paraan kung paano kumita sa YouTube. Number 1, advertising. Number 2, membership. Kaya minsan kung nagapunta kayo sa mga YouTube channel, maliban sa subscribe, may nakalagay na join. Yung join na button, because that's membership. Kumbaga merong mga perks, merong mga benefits para sa exclusive members lang. And if you want to avail of those benefits, merong babayaran na monthly subscription. Meron din tayong tinatawag na supers, like super chats and super stickers, at yung ika-4 yung merchandise. Hindi lang sa advertisement pwedeng kumita ha sa YouTube. Pwedeng ads, pwedeng membership, pwedeng supers, and merchandise. 4 na paraan. So eto kay Ivana, video views pa lang ito, 6.8 million na. Marami ng mga Filipino YouTubers ang milyones na ang subscribers, like 10 million above. Alex Gonzaga, Zainab Harake, 'di ba? Yung magkapatid na si Rans Kyle tsaka si Niana Guerrero, Rafi Tulfo, 'di ba? Nasa ano na sila, 'di ba? 10 million sobra. Si Jonalyn Bartolome kasi nasa 7 million pa lang. Si Vice nasa 4 million plus pa lang. If you are now eligible, kasi nakaabot ka na ng 1,000 subscribers and 4,000 watch hours, so pwede ka nang mag-apply. Tapos merong 1, 2, 3. Step 1, Step 2, Step 3. Step 1 is for you to review the terms and conditions. Ang step number 2 is for you to sign up for your Google AdSense. And step number 3, i-review ka nila. Mabilis lang naman mag-review si YouTube. Ako, nung nag-apply ako ng May 13, nag-apply ako. Pagka May 18, na-approve na ako. Kaya nagkaroon ako ng mga advertisements. Pero May 28 ko pa napansin na meron akong kinikita talaga sa mga ads. Okay? Ito yung example ng Google AdSense na ginawa ko. Sa akin ito na account nung nag-create ako ng account, no? So, merong tinatawag na payout threshold. Bago ka mag-withdraw, dapat abutin muna ng $100. Pero pwedeng hindi mo muna i-withdraw. Kung ayaw mong i-withdraw, okay lang, ipunin mo lang dyan. Pero kung bagong gawa ang inyong Google AdSense, hindi pa yan verified. Kaya pag inabot ka ng $10, padadalhan ka ng ganyan. Merong tinatawag na verification threshold.
dapat makaipon ka muna ng $10 tapos si Google AdSense magpapadala ng sulat sa'yo, parang kagaya sa picture na yan. Kasi sa loob ng sulat na yan, dyan mo makikita yung PIN code para ma-verify yung account mo. Ako, bago lang ako naka-receive ng email nung July 1 lang. When I check my email July 1, ang sabi doon, pinadala na daw nila sa akin yung ganyan ko. So, hinihintay ko na lang. It will take 2 to 3 weeks. Tapos, pag nagdating na yung letter na yan, nasa loob yung PIN code. Tapos, yung PIN code, yun yung ilalagay mo sa account mo para ma-verify na. Ibig sabihin, verified, existing ka talaga. Okay? So, yan yung mga kailangan yung tandaan. Kapag meron ka ng kapag nagmo-monetize ka na, tayo ang nagko-control kung anong klaseng advertisement ang gusto nating ilagay. Di ba kung nanonood ka ng YouTube video tapos minsan sabi nyo, ano ba yan, ang daming advertisement sa gitna? Ang nagko-control niyan, hindi si YouTube. Although, pwedeng i-control ni YouTube yan, automatic placement. Pero pwede rin i-control ng vlogger. Kung gusto niya kada 1 minute by video, pwede. Kada 1 minute, advertisement. After 1 minute, advertisement. Pero hindi ko yan i-a-advise sa inyo. Kasi, maaapektuhan ang viewer experience. Maiinis na yung nanonood, sasabihin niya, ano ba yan? Palagi na lang may advertisement. Nakakainis. May mga advertisements pa naman na hindi pwedeng i-skip. 'Di ba? Or minsan kapag pag nakikinig ka gud ng mga music sa YouTube, no, kanang mga love songs ba? Or yung mga mellow na mga kanta, mga pang-emote-emote. Like, somewhere down the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter where. Nasa Lazada yan. Biglang nagsingit yung Lazada. Malapit na ang 7/7 sale sa Lazada. Nag-emote ka na nga, kahila ko nakatapos suddenly nagsalita, Lazada. Di ba naapektuhan yung viewer experience? Kaya hindi dapat every minute meron tayong ilalagay na ads. Okay, so this is an example of a screenshot no na meron akong estimated revenue na 23.40. Kaya kung interested kayong mag-participate sa aming meron kaming vlogging, yung tapos na itong July 4, hindi ko lang napalitan yung date, pero meron kaming upcoming na na vlogging 101 this coming Sunday. So if you are interested to join, you can actually join us this coming Sunday if you want to learn more about vlogging. So pag-uusapan natin talaga yung loob mismo ng YouTube. Okay, so we are about to end. So that's why again, I am inviting you to like, I am inviting you to like our official Facebook page, yung Knights of Online Marketers. I am also inviting you, of course, to subscribe to our YouTube channel. Hanapin nyo lang po ulit yung Queen of the Nights. And I hope na you will really subscribe to our channel kasi malaking tulong talaga yun. Malaking tulong yan sa amin, kumbaga. Meron akong gustong ipakita sana before I will end my presentation, Pero naglo-loading pa kasi siya Medyo mahina yung internet. But ipapakita ko sana yung flow ng revenue na maliit lang naman talaga yung pumapasok pero on a daily basis. Kaya pwede nating i-consider na yung pag-monetize natin sa YouTube is what we call a passive source of income. So guys, that's it for my presentation. If you want to add me on Facebook, just search for Piper Rambuanga. You can also email me for some questions, but kung meron kayong gustong itanong, you can always comment that one below. So, you can also reach me on my number kung meron kayong mga inquiries, especially related sa aming mga training programs. So, with that, magpapasalamat ako ulit. I will grab this opportunity to thank the Provincial Office of DTI Bukidnon for inviting me as your resource speaker for this particular learning session. And of course, maraming salamat sa Negosyo Center Kalilangan
for facilitating this afternoon's webinar. So I hope na meron tayong mga additional inputs na na-learn, especially by using ICT into its full advantage. Malay nyo, someday malalaman ko na nag-e-commerce na rin kayo, nag-online job na rin kayo, o di kaya naging vlogger na rin kayo. So guys, maraming salamat po. It's 3:58 in the afternoon. You can still be productive for the remaining hours bago maggabi. Basta always remember to keep safe, no? Always maintain proper precautionary measures para maiwasan nating maka-acquire ng virus. So until next time, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you and good afternoon everyone. Goodbye! See you on the next upcoming webinars na meron ang DTI Bukidnon to talk about e-commerce. Bye everyone! Enjoy! So sa lahat po ng mga nag-participate sa aming YouTube na streaming, maraming salamat po. Tapos na po yung aming webinar with DTI Bukidnon. Nag-end na po kami doon ng streaming. Kaya, what are we waiting for? I am also going to end the live streaming here dito sa YouTube channel ng Knights of Online Marketers. So maraming salamat po sa nanood ng aming live at sa manonood ng recorded session na to. God bless you everyone. Keep safe and enjoy the rest of the day.